4.7 IFM. Report! Mas pinagtibay ng pamahalaang lokal ng Bayambang at Department of Education ang kanilang ugnayan upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo sa edukasyon matapos lagdaan ng Deed of Usufruct para sa Bayambang Central School Campus. Sa ilalim ng kasunduan, mananatiling pag-aari ng local government unit ng Bayambang ang lupang kinatatayuan ng paaralan, habang binibigyan naman ang DepEd ng karapatang gamitin at pamahalaan ito para sa mga programang pang-edukasyon. Hakbang ito sa pagtitiyak sa seguridad ng operasyon at mapanatili ang tuloy-tuloy na pagkatuto ng mga susunod na henerasyon ng mag-aaral. Sa mga nakalipas na taon, malaki ang naging puhunan ng pamahalaang lokal sa pagpapaunlad ng mga pasilidad, pang-edukasyon, kabilang ang pagtatayo ng Don Teofilo C. Mataban Memorial School sa Barangay Ligue at iba pang infrastrukturang sumusuporta sa lumalaking populasyon ng mga mag-aaral. Dahil dito, mas lumawak ang kapasidad ng mga paaralan sa bayan at nabigyan ng mas maraming kabataan ng pagkakataong makapag-aral sa mas maayos at malapit na paaralan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.